Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Gaano kahalaga ang usapin ng karapatang pantao sa mga taga Central Luzon? Lalo na ngayong midterm election. I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear. There's a 3 million drug addict. There are. I'd be happy to slaughter him. Sino ang sunod? Dilima. Bukas ba ang iyong isipan sa tindi ng inabot ng war on drugs? Tinaguri ang new killing fields ang Central Luzon sa war on drugs ng PNP. Ito'y base sa lumabas na resulta ng taong 2018. Kung paghahambingin kasi, kalahati ang laki ng bilang ng mga nasawi sa gitnang Luzon sa police operations sa war on drugs sa Metro Manila. Bagay na dapat pag-isipan na kahit na mabuti ang layunin, gaano kakalapit sa disgrasya sa operasyon ng pulis na kung minsay sumasabit. I announce my separation from the United States. Ang mga bagong pambansang pulisiya at ibang anyo ng interpretasyon ng tratado na ang kinahahantungan ay ang naiisahang pobreng sektor ng bansa. Gayon na rin ang pagtalikod ng bansa sa higit dekada ng commitment ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Kaya ang lalim ng hugot ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao, tila raw kapag ikaw ay kritiko at tagapuna sa kanyang mga gawa, kalaban ka na ng gobyerno. Tayin mo yung lahat obispo dyan, mga inutil yan. Ang lalim ng pangunawa ng Pilipino kung minsay nadadala na sa mga biro ng Pangulo. Ang rape sa aming unang panahon, yung magaganda, yung talagang babae. Na ang katotohanan sa kasinungalingan, hindi na naitatangi. Ang kalaswaan at bulgar na pananalita, wala na ring sinisino. Sa 2 buwan, hindi ko mahinto itong sa Pilipinas. Hindi ko talaga mahinto kasi bigyan ninyo ako ng 10 taon. Sa uri ng pamahalaan na may hamon sa institusyon na nangangalaga sa karapatang pantao, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng isang sangay ng pamahalaan o ang Senado na pabalanse sa ramdam na absolute power ngayon ng Pangulo. Gayon na rin ang pagpili ng mga representanteng may tunay na pagpapahalaga sa buhay. Dahil ang boto mo, kinabukasan mo. Magandang araw, Central Luzon. Panahon na ng masinsinang pagkilati sa mga kandidato ngayong midterm elections. Sino ba sa kanilang may higit na may pakialam sa usapin ng iyong karapatan bilang tao? Ako po si Sonia P. Soto at ito ang CLTV 36 Special hinggil sa Human Rights Agenda in the 2019 midterm elections. Boto mo, kinabukasan mo. Hanapin niyo na sila. Patay ang imperyo. Ang kinampanya noon hanggang ngayon, umuugong at dumadagundo, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi maging sa ibang bansa. My campaign against drug will not stop until the last pusher and the last drug lord are... Ang resulta, Ate Vicky! Kumo! Kanina pa yun eh! Rodrigo Duterte, the controversial Filipino leader, is now implementing his so-called war on drugs. My son just killed. I lost a son. You're a policeman. sa simula ng Project Double Barrel noong taong 2016, nauungusan ng husto ng Metro Manila ang Central Luzon sa puntos ng death toll sa war on drugs ng administrasyon, sa pag-question sa legalidad nito at pagsilip sa mga teknikalidad ng operasyon ng pulis.
Nausisa ng husto ang mga kapuna-punang mga statistics record. Ang problema sa pagsugpo sa ilegal na droga, hindi lamang malala sa Metro Manila, kung hindi maging sa Caratig Rehiyon o ang Central Luzon. Ang ambag nito sa death toll, nahigitan pa ng dobleng bilang. Kung susumahin, mula Hulyo ng taong 2016 o sa unang bugso ng War on Drugs ng Pangulo hanggang ngayon, ang Central Luzon umabot ng 1,495 na kaso ng death under investigation. Ito'y base sa Intelligence Division ng PNP. Ang vulnerableng probinsya na umani ng husto ng anti-drugs operation ay ang probinsya ng Bulacan. Sunod ang Nueva Ecija at nasa pangatlo ang Pampanga. Sa panig ng PNP, mas higit sana umanong silipin ang resulta o implikasyon ng kampanya na bukod sa mga nasasawi, dapat ring bigyan ng puri ang mga sumusuko at naitutuwid na drug users na base sa naipopormang reformation program ng pamahalaan. Naisa na dito ang Mega Drug Abuse Treatment Rehabilitation Center sa Palayan City. Sa pananaw ng Commission on Human Rights, ang epicenter ng magnitude ng serya ng patayan, sumusunod na ang Central Luzon na ngayon hindi bababa sa 300 kaso ng EJK o extrajudicial killings. Nakakabingi ang kaliwat ka ng kampanya ng mga kandidato tutuong sa mga diskusyon at debate ng mga national candidates, bibihirang buksan ang kanilang tindig sa usapin ng human rights. Gaano ba ito kahalaga na maging panukat para pumili ng tama? Kilalanin po natin ang ating mga resource persons ngayong araw na ito. Ginoong Eliezer Carlos ng IDEFEN, Binibining Rose Rahano ng PARA, Adriano Daes, DEFEN Bulacan, Joshua Aguilar, Youth for Nationalism and Democracy, Young Workers League, Professor Grace Hammond, Political Analyst at Pinuno ng UP Clark, Attorney Jasmine Regino, Regional Director ng CHR sa Region 3. Welcome po dito sa ating forum. Pag-usapan natin ngayon yung unang pinakamahalagang tanong. Bakit mahalaga ang tindig ng mga kandidato para sa Senado, Kongreso at maging lokal sa usapin ng war on drugs? Talaga bang sagasa ito sa karapatang pantao ng mahihirap nating mga kababayan? Nais po nating tanungin ang atin pong mga resource persons. Ma'am Rose? Napaka-importante para sa amin na itong plataforma ng pagtaliwas sa ngayong nangyayaring war on drug ay maging pangunahin sa plataforma ng ating mga ibobotong senador, congressman, at lalo na yung ating mga leader sa ating mga komunidad. Ang PARA po, ang human rights community, ay nangunguna at pinopromote yung usapin ng paggogobyernong nakabatay sa karapatang pantao. At kung i-relate po natin ito sa usapin ng war on drugs, sa usapin ng patayan, gusto natin na yung ating mga legislators ay gumawa ng mga batas na magre-respeto sa bawat isang tao at gagawin na ang issue ng droga ay issue ng health, public health. Hindi po ito issue ng simpleng kriminalidad. Hindi ito simpleng issue ng peace and order. Ito ay issue ng pangangailangan ng bawat isang tao. Pangalawa po siguro yung usapin ng kailangang ihinto ang impunidad sa Pilipinas. Impunity. Impunity o pagkakawalang pagpaparusa. Sinasabi po natin ang record ay mahigit lang sa 5,000 ang napatay. Pero sa kapulisan na rin ng gagaling, mahigit 25,000 na ng mga Pilipino, maliliit na mga gumagamit ng drugs ang napapatay. So nasaan ang pagrerespeto ng mga tao, nasaan ang kanilang pagrerespeto sa dignidad, at nasaan ang makataong at makakarapatang pantaong paggogobyerno. Okay. Ginong Carlos?
Alam niyo po, 32 years na nating ipinaglaban ang ating mga karapatang pangtao. In fact, we have, as a result of ending the dictatorship, yung Commission on Human Rights, and we've been reclaiming our democratic institutions. No? Ngayon, winawasak po ito ng ongoing war on drugs. No? Nabanggit na kanina yung kawalan ng kaparusahan doon sa mga perpetrators. Iisa pa lang ang brought to justice, no? Yung sa kaso ni Kian de Los Santos, no? Pero for the vast majority of perpetrators of the 27,000 actually na napapatay ng kapuspalad nating mga kababayan, no? Walang na-bring to justice. Tapos, syempre, pag magpapatuloy itong disregard for the rule of law, itong disregard for due process, kasi nga encouraged to become more violent ang ating kapulisan. There has been a death squad epidemic brought nationwide. Itong war on drugs has brought a human rights crisis at the national level. Mahalaga na ang uupo sa Senado at sa Kongreso, itong mga pipiliin nating mga leader ay may tindig na baguhin itong war on drugs. Ang war on drugs has never worked elsewhere in the world. Itong violent, hardline approach has never worked. Yung sinabi ni Ms. Rose, the compassionate, effective, evidence, and sustainable methods have worked. At yun ang pinuput forward ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates at ang In Defense of Human Rights and Dignity Movement. No? Ang mahalaga po, baliktad po doon sa sinasabi ni Presidente Duterte na dahil nga sa drugs at saka drug dependency dito sa bansa at saka crime, ay hindi makausad ang bansa. In fact, ang root cause of drugs and crime pervasiveness dito sa ating bansa is because dahil sa talamak na kahirapan. So ang sagot po dyan, ay pagtugon sa root cause, yung investment in a life of dignity, isang maayos na social justice agenda. Kasi likas naman na mababait tayong mga Pilipino at marunong tayong makipagkapa basta ang lahat ay may isang desente at makataong pamumuhay. Okay. Attorney Regino, do you affirm na dito sa Central Luzon, matindi na rin ang inabot na violation ng human rights ng dahil sa war on drugs? Tama po kayo kasi in comparison with the previous administration, talagang unprecedented ang spike ng extrajudicial killings dito sa ating rehiyon. Ngayon yung 2018, masamang sabihin na tayo ngayon yung epicenter ng parang meron ng kill list ngayon dito sa ating rehiyon. So, ang ginagawa naman ho ng commission ngayon talagang thorough ang investigation na ginagawa natin. Kaya nga lang, dahil sa kakulangan talaga ng tao, overstretch kami. Ngayon, pakiusap ko lang sa ating mga gustong manungkulan sa ating gobyerno, meron sila dapat talagang human rights platform o human rights agenda. Humahabol sila para pagsilbihan yung ating mga kababayan, yung tao, because tao ang sentro ng gobyerno. So yung mga pagpatay, one death is actually too many. So dapat talaga yung sinasabi kanina ni Bodita at saka ni Ms. Rose na itong campaign against illegal drugs is not an issue on crimes or criminal. Ito ay issue po ng health at issue ng poverty. So talagang magkaroon talaga ng magandang social agenda yung ating mga humahabol ngayon. Okay. Professor Grace, bilang isang political analyst, ano bang pagsusuri mo? Bakit ba nagagaganito? Ano ang sinosolve ng war on drugs na ito? Ang maganda kay Duterte, siya pa lang ang presidenteng talagang inaharap yung problema. Ang karapat-dapat na maisaulo ng mga botante sa pagpili ng kandidato sa darating na midterm election 2019. Ang 10 agenda ng karapatang pantao. Nais natin ang pamamahala na mayroong accountability o yung tinatawag natin na may pananagutan. Kailangan nilang sundin ang mga nilagdaan at pinasok na mga kasunduan patungkol sa karapatang pantao. Dapat ang mga maihahalal ngayon at maluluklok sa pamahalaan ay handang baliktarin ang sistema ng walang katarungan at walang pagpapanagot sa mga mamamatay tao, sa mga mandarambong at sa lahat ng mayroong puwersa na gustong paligtasin ang mga kasalanan nila sa ating bayan.
Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Professor Grace, bilang isang political analyst, ano bang pagsusuri mo? Bakit ba nagagaganito? Matagal kasing problema at very complicated. Alam natin na inherit din natin yan dun sa misgovernance ng maraming mga administrasyon na ang poverty hindi talaga na-address. Dahil yun, as you are saying, ang root cause. No? Ngayon yung tanong na ito ba'y importanteng issue for the elections, of course. Dahil pinapanood lang natin yun, talagang masakit na sa puso eh. And of course, being a democratic state, na ang aspiration natin respetuhin ang rights ng bawat Pilipino, masakit na ganito ang balita sa buong mundo sa mga nangyayari. Pero it's a complicated matter na I think mga nuanced yung ating mga approaches. Dahil true, it's also a mental health problem. It's also, it needs preparation. Pero maraming natutuwa sa mga tao na only Duterte seems to want to really, no, ito yung naririnig ko dun sa mga masa. Okay. No, you may call it populist and it has a very negative connotation to a lot of people when you say na populist itong regime na to. Pero ang mga mahihirap na iba na tinatanong natin, sinasabi nila, ang maganda kay Duterte, siya pa lang ang presidenteng talagang inaharap yung problema. Kasi when you look at the returnees at saka yung gusto na reform, 43,000. Ibig sabihin, ang dami talaga ng gumagamit. At hindi lang yon doon sa mga, hindi sa pinapaniwalaan natin lahat yung sa listahan ng mga involved, no? Malalim po. Nakikita natin lahat involved. Mapa PNP, mapa local government, mapang matataas na mga opisyal ng gobyerno. Hindi lang tayo nagsasalita. Alam natin yan. Nandun hanggang sa pinakamataas siguro. No? Okay. Nakukubli lang dahil ayaw talagang harapin dahil they are in the take. Okay. So, yung tapang na yun, sa ayaw natin sa gusto, nagugustuhan ng Pilipino yun. Pero, importante po na may Senado tayo na maggagawa ng polisiya na hindi dapat magpatuloy ang mga nangyayari. I sense some reaction from, Niza, probably. Ma'am Niza Concepcion of iDefend. May reaction po ba dito sa pagpupwesto ni Professor Grace dun sa nangyayari? At meron ba kayong posisyon dito? Problema din talaga sa drug use at saka sa drug trafficking. Kaya lang nagtataka po ako at sana po matignan ito ng ating mga senador at saka mga kongresistang mahahalal. Kasi po nagkaroon ng investigasyon dati Tapos natigil kasi nakulong si Senadora De Lima. Pero nung 2016 halimbawa, ang sinasabing bilang ng drug addict ay 3 million. Nung 2017, naging 4 million. Ngayon, 8 million na, sabi ni President Duterte, 2019. May kasama na pating Colombian cartel na nandito na raw, sabi niya. Ba't dumadami? At patuloy ang pasok ng droga. Galing sa iba't ibang, mayroon pa nga yung nasa loob ng magnetic filters na galing daw sa customs port. So, ano ang sinosolve ng war on drugs na ito? Ano ba talaga ang pinoprotektahan? Yun ang at wala na tayong nakikitang development sa Congress na ipagpatuloy yung pag-aaral at yung pag-iimbestiga kung ano na ba talaga ang basis natin. Ginoong Vicente Alban, taga Bulacan po kayo, sa altar poll. At nasabi nga kanina dun sa VTR natin na Bulacan ang mukhang napupuruhan dito sa mga EJK na nangyayari sa war on drugs. Ano po? Pwede po bang magbigay kayo ng inyong reaksyon? Sa kasalukuyang kalagayan ng mga patayan sa bahagi ng Bulacan, ay siguro ay masasalamin natin na laging pinopronta sa mga telebisyon at balita
na ang Bulacan ay isa ngayong killing fields ng mga mahihirap na mamamayang involved daw sa drugs. Sa mga moro-morong tingin namin ay siguro kung ilalagay sa balde o ang mga 38 caliber na ipinipresenta nila kada merong mamamatay na mga nakasinelas ay napakarami na. Nakalulungkot lamang doon kahit na yung mga taong walang kinalaman ay nadadamay at pinapasok ang mga bahay na sa tingin natin ay hindi naman talaga kung hindi ginagawa lamang itong mga fall guy na sinasabing matagal na nilang hinahanap. Pero pagka narinig mo yung mga kapitbahay mo na magbibigay ng pahayag, ay talagang totally ginawa lamang silang sangkalan doon sa mga ginagawang investigasyon. Ginoong Adriano Daes, ano po ba ang inyong tindig dito sa I Defend Bulacan? Kung ating titignan sa kasaysayan, ang Bulacan ang superhighway ng drug trade. Kaya ako po nasabi yan, kasi isang taga may gawain ito. Basta yun may traffic ng drugs, either going north, going south. Meron pong isang tao rito sa may kawayan, namayapa na yun. Involved o siya ang nagdi-distribute ng payola doon sa mga bayang dinadanan. Sa may kawayan po, merong local official nung dati involved, namayapa na rin. Ang source ng kanyang illegal trade, mga police general. So dito, makikita natin, siguro, ang nangyayari ngayon, pinagkatiwala ng ating Pangulo yung kanyang war on drugs sa maling mga tao. So ang nangyayari po rito, ang nasa sangkalan ay yung mga kakumpetensya. Pero yung talagang malalaki na mga nagtutulak ng bato, libre. Ngayon, paano mo ngayon titirahin yung mga opisyal ng ating militar at PNP? Nasangkot. Nasangkot. Inaalagaan niya yan para hawakan ng kapangyarihan. Yun po ang malalim na bagay na hindi abot ng ating madla, ng ating taong bayan. Okay. Dalawang kabataan ang magkasunod kong tatanungin. Hihingan ko ng reaksyon si Emmanuel Lozano, Editor-in-Chief ng Davsu School Paper. Na-mention nung panelist natin from iDefend about the case of Kian De Los Santos. And I would just like to point out sa mga candidates or aspiring senatoriables and congressmen natin to address the issue of the war on drugs in the context of the youth. Especially po dito sa Central Luzon na mention kanina, that the Central Luzon has become the main playing field of the war on drugs. And the senatoriables, we ask them to be proactive and at the same time, i-address yung issue on how safe is the youth at these times. Na kung hanggang ngayon po, pag aalis ka ng gabi sa bahay mo, sasabihan ka lagi ng magulang mo na mag-iingat ka, baka mapagkamalan kang ganyan. In the context of us, na mga kabataan po, ang pangunahin po namin hinahanap is yung assurance sa mga kandidato na a-address po nila yung issue na to on the safety of the youth para po yung fundamental freedom namin to at least walk the streets without worrying na mapagkakamalan ka na isa kang nagtutulak ng shabu or any other illicit drugs is to be addressed ng ating mga candidates. Okay. At si Joshua Aguilar, Youth for Nationalism and Democracy. Hello. Well, actually, kung titingnan natin with regards to this war on drugs, if we would look at the victims, ang one apparent fact is ang mga mahihirap, a male, poor and shot dead in an alleged exchange of fire in a police operation. Yan ang galing sa pag-aaral ng Ateneo de Manila and ng De La Salle University noong 2017. So, we can see, ang karamihan ng namamatay sa war on drugs nito ay may hirap. And then, meron ka pa actually mga katulad ng anti-tambay policy. And then also, ang ginawa din dyan ay ang strict enforcement ng mga city and barangay ordinances. Kaya yung no smoking, yung bawal na mag-t-shirt. Kung
kung parang if you would imagine yan lahat, ang picture na napipaint sa'yo, meron kang anti-poor na policy na tinutulak ngayon at ang kawawa ang mga may hirap. Kawawa in the sense na sila ang pinapatay, you're robbing them of their dignity. And dahil you're robbing them of this dignity, parang you already said na hindi sila tao. Because that's the essence of human rights, di ba? For a person to live with dignity as a human being. And sa war on drugs, you're removing that picture. Kaya ito naman siya, ito yung anti-poor policy ng Duterte administration. What we need sa Senate are people, mga taong titindig laban dito. Mga taong actually that would say tama na, tigil na, stop the killings. Kasi ang sinasabi ng yung fellow youth ko kanina, it's true. Ano ang assurance namin bilang mga kabataan na makakalabas kami sa gabi at hindi kami papatayin na lang? Kasi technically that's what happened to Kian and several others sa Metro Manila and quite possibly dahil ang Bulacan na ngayon ang sinasabing the new epicenter for war on drugs, it can happen here. Reynald Pawid is a senior reporter of CLTV 36. Sa coverage mo ba ng kampanya ng mga kumakandidato sa halalan, meron ka na bang narinig na talumpati nila o pahayag sa kanilang mga plataforma tungkol sa tindig nila sa violation ng karapatang pantao dito sa war on drugs? This war on drugs para sa akin, hindi natin to dapat lagyan ng label na si mahirap, si lalaki, si babae, si bata, si matanda. Kasi ang karapatang pantao ay walang pinipili po na label o wala po itong tagging na ginagawa. Dahil mismong ikaw sa sarili mo, kung sino ka, kailangan mo pa rin po ng human rights. So sa part naman po ng mga mamamahayag, eto na yung panahon para ipakita kung ano nga ba yung tunay na kulay ng mga politiko na nais maupo sa posisyon para sa midterm elections natin. Maraming salamat sa inyong lahat dito sa isang makabuluhang talakayan sa War on Drugs. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Ang women's agenda ay dapat talaga ay nasa unahan ng sinusulong ng ating mga kandidato. Araw-araw merong rape joke, meron ka nakikitang pagbabaliwala, pambabastos, sexist joke. Ang karapat-dapat na maisaulo ng mga botante sa pagpili ng kandidato sa darating na midterm election 2019. Ang 10 agenda ng karapatang pantao. Mga katutubo po walang bumibitbit ng mga isyu namin. Sana po mabigyan pansin at magkaroon ng taong bibitbit nito para sa amin, para magkaroon naman po ng boses ang mga katutubo at mapansin naman ang aming mga kahilingan. Mahalaga din na ang gobyerno ay magbigay suporta sa trabaho ng mga human rights defenders upang ang mga batayang sektor ay masilbihan. Kami mula sa hanay ng mga peace advocates ay nagtatawag at naghahamon sa ating mga kakandidato na itaguyod ang kapayapaan. Ang kapayapaan para sa amin ay di lamang kawalan ng giyera. Ito ay pagtugon sa pangunahing pangailangan ng mga tao. Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ang pagiging popular ng Pangulo sa kanyang estilo na hindi napipigilang magmura. There is no law. There has to be a law. Do not keep on complaining about my mouth because my mouth is not the problem. It cannot bring down a country. Pagtrato sa mga masaselang biro. Pag nagka-rape ka ng 3, aminin ko na akin yun. Pag nag-asawa ka ng pang-4,
Bugil nga ng At walang prenong pangungutya sa human rights defenders. gaskon na to, nakikialam pa doon sa during the incident. Huwag kang pumasok dyan. Nagbibigay ng isang malaking palaisipan sa publiko kung tanggap na nga ba ng Pinoy ang laman ng bibig ng Pangulo. Gayon na rin ang katotohanan na sa mga hiyaw at tawa ba ng kanyang mga supporters sa masaselang biro, pwede nang pagbigyan. Sa kabilang banda, hindi naman maikakaila na tunay na sineseryoso ng Pangulo ang kanyang mga kritiko na ang pinakamasaklap, umaabot ito ng personalan. Who was, I said, for almost so many years, the chairman of the human rights. Reklamo ng reklamo, bunganga ng bunganga, wala namang ginawa ang ngayon naging senador, daldal ng daldal. Ang kabalbala ng salita sa mga kababaihan ng Pangulo, hindi lang sa Pilipinas ang eskandalo, kung hindi maging sa ibang bansa. Ang popular na astang macho ng Pangulo, hindi rin umubra sa tindig ng mga kababaihang walang katig at pag-aalinlangan na itama ang maling pananaw ng Pangulo. Lalo na kung ang usapin ay ang kapangyarihan. Pwede ba yun na kailangan may prior approval ng presidente before appearance investigation? Anong pakialam niya? Under the law, we have subpoena powers. We have orders for particular officials, including police and soldiers. Ngayong eleksyon, paano ninyo tinatanggap ang kampanya ng kandidatong walang kimi sa paggamit sa kababaihan bilang tampulan ng biro? Balat sibuyas ka kung sa simpleng biro ikaw ay napipikon. Pero para sa mga women's rights advocates, boundary na, kumota na ang Pangulong Duterte sa kanyang masasamang biro sa kababaihan. Ang masaklap pa nito, tila normal lang kay Pangulong Duterte ang sexist at rape jokes. Kilalanin po natin ang ating mga resource persons. Attorney Twyla Rubin, CHR Gender Equality and Women's Human Rights Center. Attorney Virgie Suarez, Chairperson ng Kaisakang. Attorney Jasmine Regino, Regional Director ng CHR sa Region 3. Ma'am Niza Concepcion, Information Officer of iDefend. Jay De Jesus, Spokesperson of True Colors Coalition. At Professor Grace Hamon, Political Analyst at pinuno po ng UP Clark. At para po sa talakayan sa bahaging ito, aking itatanong sa ating mga resource persons, bakit kailangan malinaw ang agenda ng mga kandidato pagdating sa usapin ng respeto sa karapatang pantao ng kababaihan? Malaki bang idinausdos ng kalagayan ng mga kababaihan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte? Marami nagsasabi na kung Asia ang pag-uusapan, number 1 na tayo sa pinakamataas ang respeto sa kababaihan. Attorney Virgie Suarez. Matindi ang pagdausdos, no? Matindi ang pag-atras pagdating sa usapin ng karapatan at kalagayan ng ating mga kababaihan, no? Tama na at hindi na dapat panahan natin na hayaan na magpatuloy ang kultura ng kawalang respeto, ng panglalait, ng pangbabasto sa kababaihan. Kaya sa darating na eleksyon, ganun kahalaga, no, ang usapin, no, ng kababaihan. Ang women's agenda ay dapat talaga ay nasa unahan, no, ng sinusulong ng ating mga kandidato. Kasi naniniwala na ako na ang pagsulong, ang pag-unlad ng kababaihan ay mangangahulugan yon ng pagsulong at pag-unlad, no, ng buong sambayanan, ng buong mamamayan. Kaya dapat isulong natin at isulong ng mga kandidato itong tinatawag natin na women's agenda. Okay. Attorney Rubin, ang CHR po ay siya ang tinuturing na ombud for gender ombud, ano po. Sa nakaraang 3 taon, kumusta ang mga kaso ng violence against women? Sa punto po ng CHR, pagpasok pala ng administrasyon na ito, 2016, ay meron ng nakasampang kaso laban sa presidente, then candidate pa, no?
para sa violation of Magna Carta of Women. Isa po itong sinyales na sa administrasyong ito ay marami ng mga challenge patungkol sa violence against women. Kasi dito nga, yung kanilang mga rape jokes, pambabastos, nagiging ordinaryo. Kumbaga, kahit na sinasabing 8th tayo sa Gender Inequality Index, marami tayong batas sa kababaihan na sinulong ng mga maraming aktivista, ang nangyayari ay para bang bumaliktad dahil nagiging mahirap na yung pag-a-advocate ng women's human rights kasi araw-araw nakikita na araw-araw merong rape joke, merong ka nakikitang pagbabaliwala, pambabastos, sexist jokes, misogyny, nagiging pangkaraniwan, katatawanan, kaya nakakabahala siya. Kahit nasabihin natin bumaba ang insidente ng violence against women compared to the other years, for example, hindi siya magiging basihan kasi baka ito ay sinyalis na natatakot na yung mga kababaihang mag-report. Kahit na yung NDHS report natin, 1:4 yata yung yung 4 out of 10 yata yung nagre-report. Pero hindi siya maging dapat basihan lamang na sabihin na ito ay improvement na kasi marami pa rin tayo nakikita pang araw-araw sa TV na may mga paglapastangan sa karapatan ng mga kababaihan. Kaya kami sa CHR, tinutungtungan namin na dapat sa eleksyon na ito, ang agenda ng kababaihan na isulong, karapatang pantaway paglaban, hindi karahasan, tuldukan ng karahasan, dapat katarungan, kapayapaan at kabuhayan. Ma'am Niza, itong violence against women na nagiging matindi sa ilalim ng Administrasyong Duterte, isa sa mga paksa o mga issue na ipinaglalaban ninyo bilang mga human rights defender. Tama bang sabihin na pag kinumpara tayo sa ibang mga bansa, mas maunlad na yung kalagayan ng mga kababaihan? Sa nakaraan pong dekada talaga namang umusbong yung yung kagalingan at saka yung welfare talaga karapatan ng mga kababaihan. Tumataas ang bilang ng mga kababaihang nakaupo na sa pwesto na sa gobyerno, mga executive positions, mas marami ang bilang ng mga kababaihan na nakakapag-aral. Despite yung ating kahirapan, ang achievements ng mga kababaihan sa ating populasyon sa nakaraan ay dumarami naman. Kaya kalunus-lunus yung nangyayari ngayon na ang nag-aangat talaga ng ekonomiya at saka ng lipunan natin, mga kababaihan, mga kananayan. No? Tapos, sa kabila nun, inaalipusta ka ng iyong pinuno. So, masakit talaga yon lalo na sa mga hirap, lalo na sa ating mga OFW na mga kananayan, na talagang inaangat yung ekonomiya natin kahit bagsak na bagsak na. Jay De Jesus ng True Colors Coalition. Although ang pinag-uusapan natin dito ay respeto sa karapatang pantao ng kababaihan, yun bang abuse extended hanggang sa iba't ibang mga gender sa ating lipunan? Alam ko kinakatawan mo sa True Colors Coalition ang iba pang mga kasamahan natin o mga kababayan natin na hindi sila babae pero sila ay bahagi ng LGBTQ community. Kasi di ba lagi natin dinedefine that the LGBTs are extension ng discrimination and violence and abuse na nangyayari sa kababaihan. Sa nangyayari sa kasalukuyan, habang tumitindi yung attack sa mga kababaihan, ganun din of course, tumitindi yung attack sa mga LGBTs. From the time na kumandidato ang presidente natin, ang dami niya mga sinabi, actually lagi namin sinasabi dyan, wag nating kalilimutan na lahat ng sinasabi niya, it becomes a policy. It becomes a culture. Kapag ka sinabi niya na yung mga babae na yan, walang kwenta yan, pambahay lang yan, or ito lang ang silbi nila, ako may 2 akong asawa, lahat ng yon nagre-reflect sa papaano din sa mga communities ay ituturing nila ang mga kababaihan. At ganun din ang mga LGBT. Papunta dito kanina, binabasa ko isang article ng isang rape victim sa Tondo, ang tindi ng victim shaming. Yung victim blaming na para bang kasalanan ng babae na siya ay naghahasa simply because siya ay nasa isang inuman, nakatulog siya.
yung kaso ng babae dun sa Cebu, tapos yung mga domestic violence. Sa isang report sa lumabas ng 2018, nasa 1,000 plus yung mga babaeng dumanas ng emotional, physical, and sexual abuse dito sa Central Luzon. Yung lahat ng ito, nagpapatuloy bilang isang kultura. Ngayong eleksyon, dapat tignan natin, sabi nga natin, ang kababaihan ay kalahati ng lipunan, kalahati ng langit ang hawak niya. Kapag hindi sinasama ang kagalingan ng mga kababaihan sa usapin ng paggogobyerno, may problema tayo. Kasi kalahati agad ng mamamayan mo ang pinababayaan. Attorney Regino, ano yung real situation pagdating sa Central Luzon? Marami ho tayong kaso ng sexual violence dito sa Region 3. Actually, to be exact, I think 102 yung sa sexual violence natin. At alam naman po natin na ang sexual violence is a manifestation of misogyny. Nakakalungkot na yung ating presidente, yung mga anti-women speeches niya, remarks niya, para siyang nagiging enabler, nagiging reinforcer kasi siya na magkaroon ng gender stereotyping, na like yung, dahil sa mga remarks niya, di ba, siguro nabalitaan nyo yung sa isang police precinct na ito yung parang mga, para hindi ka ma-rape, parang ganon, ganito dapat yung iyong isuot. Huwag kang magsuot ng mga paiksi. That is a classic example of gender stereotyping. Kaya dahil sa mga sinasabi ng presidente. So, because of these hate speeches against women, so magkakaroon tayo ng violence against women. Dito ho sa Central Luzon, totoo, hindi lang ho kalahati, mas marami ang kababaihan dito sa Central Luzon. So sana yung ating mga politikong humahabol magkaroon ng agenda sa mga kababaihan. Sabi nga ay ang mga kababaihan ay part ng nation building. Professor Grace, you are a professor, you teach political governance. Ito bang ganitong klaseng machismo, yung mga ganyang klaseng kultura ng mga politiko, ng mga leaders, ito ba talaga ay inherent sa klase ng demokrasya na meron tayo dito sa Pilipinas? Atypical ang ating presidente. Simpleng pagka-catcalling, nakakababa po sa iba ng self-esteem nila. Ang karapat-dapat na maisaulo ng mga botante sa pagpili ng kandidato sa darating na midterm election 2019. Ang 10 agenda ng karapatang pantao. Ang nais namin ay yung mga kandidato o yung mga tumatakbo bilang magsisilbi sa ating lipunan, kung paano nila tutulungan itong mga kababaihan, itong mga kananayan sa kanilang mga maliliit na pagninegosyo. Gusto na nga tutukan sa mga nangandidato nga mga politiko sa karon ang pagprotekta sa kinaiyahan. Diin kini importante sa tanan nga mga tao, ilabi na sa pagkinabuhi tungod kay ang kinaiyahan mao'y gigikanan sa matag usa ka nato sa atong pagkinabuhi. Ang karapatang pantao ay kasama yung pagkilala ng mga kumpanya sa karapatang pantao ng mga naapektuhang ordinaryong mamamayan. So halimbawa sa usapin ng pagmimina, kailangan yung karapatan sa pagkain, karapatan sa tubig, karapatang mabuhay ng mapayapa at karapatang makilahok sa pagdidesisyon sa kaunlaran. Dapat nirerespeto at kinikilala yan ng mga minero, ng mga negosyante, ng mga local government units. Kailangan natin ng mga kandidatong magsisiguro na anumang mga kasunduan ang pinapasok ng ating pamahalaan, pangunahin na ang national interest o ang interest lalo na ng mga mahihirap. Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood.
Ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36 at ng PARA, Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Professor Grace, you are a professor, you teach political governance. Ito bang ganitong klaseng machismo, yung mga ganyang klaseng kultura ng mga politiko, ng mga leaders, ito ba talaga ay inherent sa klase ng demokrasya na meron tayo dito sa Pilipinas? Atypical ang ating presidente. Atypical. Somehow, lahat ng mga presidente natin, alam natin, dahil may pinag-aralan din at mga elite din. Merong form. Siya iba. At kalungkot-lungkot talaga yun. Naipakita sa kanyang behavior what a Filipino should not be. And much more so, a statesman should not be. At least aminado yata siya. In one speech na ginawa niya na sabi niya, ano magagawa ko? Kuto, mayor lang ako dati. Hindi pa ako, wala akong transition, di ba? Wala akong transition. Ganun talaga ako magsalita. Yun namang ibang tao, nagugustuhan yun. Dahil may mga mahihirap na parang wala sa kanila yun Pero presidente ka, tama. That's so poor in taste. So I can say that to his face. Minsan po, pag nakita ko siya, sasabihin ko. And I think, ayon ako sa lahat ng sinasabi ng mga kababaihan, talagang binababa niyang masyado ang pananaw ng isang dapat leader, no? At dapat modelo sa pagtaas ng mahal naman niya nanay niya di ba? Dapat sana yung pagmamahal niya na Lagi nga siya umiiyak sa sementeryo. Yun, sana yan, continuous sana, doon sa mga iba niyang sinasabi tungkol sa mga, a lot of the things that Duterte, hindi ko naman siya nilalahat na masama lahat. Pero authenticity kasi yung kanya Ang masakit doon, sa Filipino masses, kaya po ang mga masa, sana sabihin nyo sa ating presidente, mas magandang hindi pinapakinggan natin yon. Dahil pwede namang authentic siya nang hindi siya nang babastos. Correct. Okay. At this point in time, gusto kong tanungin yung mga girls, yung mga kababaihan na estudyante na nasa likod, tungkol sa reaksyon nila sa mga sexist jokes ni Pangulong Duterte. Anong dating sa inyo pag nagbibiro si Presidente Duterte tungkol sa mga babae, katulad halimbawa nung joke na siya dapat ang nauna, tapos yung katulong daw niya for so many years. Tapos yung shoot them in the vagina, mga ganun. Anong reaction niyo doon? Nakakalungkot po para sa mga kabataan. Lalo na po kaming sabihin na po natin millennials po kami, nakikita po namin sa social media, bilang kami po ang top users ng social media, nakikita po namin kung gaano po naaapektuhan yung mga kabataan mga kababaihan. Nakikita po namin yung mga post po nila sa social media na minsan nagkukos po ito ng depression sa kanila. And of course, naaapektuhan din po nito yung pride nila. Bilang isang babae po, nakakalungkot pong isipin na yung galing pa po sa presidente natin na nanggagaling pa sa kanya yung mga ganong jokes, mga rape jokes. At kung makikita po na kahit po yung simpleng pagka-catcalling, nakakababa po sa iba ng self-esteem nila na tinatawag silang ganon. Akala nila po ay gusto ng mga ibang babae yun, pero ang totoo po, yun po ay nakakababa po para sa kanila. Gusto ko namang marinig ang reaksyon ng mga kalalakihan kasi ang sabi nila, ang machismo matindi sa Pilipinas, sa mga Pilipino, patriarkal, masyadong feudal ang kultura, kanya mababa ang pagtingin sa mga babae. Ba't hindi tayo magtanong ng kalalakihan dito kung ano ang tingin nila o reaksyon? Kaprimo, Amparo. Sa tingin ko talagang ito'y masama. Sapagkat kahit kaming mga kalalakihan, may nanay, may anak, may asawa. Gusto kong tanungin si Mark, kasi si Mark ay nagko-cover ng news, di ba?
Kumusta ang reaction ng mga kababaihan na nagko-cover? Kasi madalas naririnig ko na naghahanda sila pag i-cover si Presidente, pagkatapos pumupunta sila sa likod ng mga kalalakihan na reporter, ayaw nilang dumidikit sa Pangulo. Nagkaroon to ng parang trauma sa part nung time, if you remember, yung kay Maris Umali ng GMA News. Yes. So, siya yung first na naka-experience ng catcalling and some sort of harassment coming from the president. Nagkaroon to ng trauma, lalo na sa mga baguhang journalist, particular dun sa mga babaeng journalist. Anong laman ng inyong kampanya kapag kayo ay nakikipag-usap sa mga botante at ipinaliliwanag ninyo kung gaano kaimportante na sa pamimili ng kandidato ay makapili sila ng mataas ang pagpapahalaga o respeto sa karapatang pantao ng kababaihan? Sa pangangampanya namin dito sa may election sa kampanya ng Kaisa Ka, syempre pinapakita namin yung sino sa mga kandidato ang talagang may bit-bit, no, doon sa agenda ng kababaihan. Ayoko ko alam kung dapat magbabit ng pangalan, pero meron tayong mga senador, no, na dati ay nakapwesto, na ngayon tumatakbo bilang senador, na dati nakapwesto, no, sa administrasyon ni Duterte. Pero nung makita niya, nung marinig niya itong pangbabastos ni Duterte sa kababaihan, kaagad-agad siya ay nag-resign. Ako, sa Kaisa Ka, tinitingnan namin ito na isang malaking bagay, yung pumosisyon ka, yung conviction nung tumatakbo na yon. I think you're referring to Samira Gutok, yes, right? I am referring to Samira Yeah, because Gutok. it is a fact naman na siya ay dating, tama ba? Dating nasa administrasyon at nag-resign dahil dun sa biro ni Presidente Duterte dun sa mga Kasi kababaihan. talagang, kaya matindi rin naman ang respeto namin sa kanya. Kasi alam naman natin na marami din, no, na nasa progresibo at nakapwesto, pero sa dami ng pangbabastos na ginawa ni Duterte, ay hindi nag-resign. Hinintay pa nila na matanggal sila. Kaya nga, ganun na lang. So bit-bit namin, tinitiyak ng Kaisa Ka na tinitingnan namin kung paanong pinaninindigan at tunay na binibitbit nung tumatakbo dito sa eleksyon na ito, yung agenda o kalagayan at kagalingan ng kababaihan. Maraming salamat. So, wala na tayong oras para sa pangalawang paksa on misogyny. So, maraming salamat sa inyong lahat at palakpakan muli natin ang ating mga sarili. Sa ating pagtatapos, magkakapantay-pantay tayo sa mismong araw ng halalan dahil meron tayong iisang boto, ika nga. Bilang Pilipino, responsibilidad natin na magsuri sa lahat ng kandidato. Lahat sila ay aplikante na may track record dapat sa pagtatanggol sa karapatang pantao. Kung walang track record ng pagtatanggol sa karapatang pantao, huwag naman yan iboto. Ako po si Sonia P. Soto. Pilipino, malaya ka, ang boto mo, kinabukasan mo.